Virgie Walad, Erwin and Lauren Bentor, Almer Venus Mayati. Romeo Catu, Adela Di Macali, at Anita Carlos. Nelson and Severina Sun. Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Christian Rona Gomez, Jose Pepe Hison, Joan Rose Tolentino, Eduardo and Benerisa Manarang, Nelson and Severina Sun. Special Intention Kapayapan Pilataning Russia and Ukraine, Maria Lourdes Tapnyo, Ditz and Lita David and family. Birthday Thanksgiving Daddy Joey Segovia, Amparo Kanda, Leonard Dison, Felicissimo Kanda, Zenaida Bautista. For the successful board exam of Charles Cassandra Borja. Birthday Thanksgiving ng Janessa Sun Garcia. Speedy recovery Daddy Angel Pajardo, Angelina Lising, at Monica De Leon. Healing Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Lourdes Nocup, Jesus San Luis, at Anita Chente. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Ligaya, Renato, first death anniversary, Jonah, Vicky, Fortunato, Asteria, Lita, Reynaldo, Alfredo, Zenaida, Victoria, Abelardo, Gregorio, Benito, Jose death anniversary, Agaton death anniversary, Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Junior, Teresita, Valentin, Milagros, Perla, Marino, Father John Paul, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Faustino, Eleuterio, Reynaldo, Felisa, Wilmeng 40 days, Librado at Jesus, safe travel ng Mr. and Mrs. Vina, Sinapa and family.
Magyabit ang puking dalita pamukulan. Kilagining ipahan po ng anak ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. May payabak kay kayo po. Anting may kakapatad, batang abiyabing matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapa, at pagsisyan na anumang kasalanan agawa tamo, at aniran tapa milunos na at kapatawaran ng ngapong Ginoo. Ginoo iking pepatawad, King Jerusalem, karing mga rinat, at makasumami ng pemanyapat, Ginoo pakalulo. Ginoo iking sinabing enamalyaring pikawanyan ning tao, ring pisan metong ning Diyos, Kristo pakalulo. Ginoo iking sinabing pipilit ming diborsyo, uling mga saske buntok, Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may paintuto pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, ituro mo kaya sanang lugod, karing kalam ang makapadurot kaya kami. Pasulungan mo yung kasalpantiyanan mo kaya ka, at idala mo yung tiwala mi, king mi pangako ng kaganapan, king tula, ning kaya kang kayarian. Iriadwan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo, ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo, ading Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Ezekiel. Pasibayong migsalita ka na ako'y Ginoo, nga na, anak ning tao, ipakilala mo kay Jerusalem, ing makasumaming bagay depat na. Sabihan mo kay Jerusalem, nung nanong isasabihan na kaya ning Ginong kayang Diyos. Mibait ka king labwad ning Kanaan, metong yang amarewo itatang mo, at heteya iima mo. Kanitang mibait ka, alamang memulot king kekang pusad, memutot king kekang pusad, menos o menguskus sa sin, o memalot keka king lampin. Alametong mang melunos keka, bandap tanda na mo sa keka, ingisano pa man kareti. Kanitang mibait ka,
alam metong man makiburike ka, miyugse ka king metong amalwala sa marangle. Kanita na ako man linabas, at ikita kang kaso-kaso king sarili mong daya, makabalot kang daya, at eko ayam-yam, ngera ka iligtas. Peparagul da kang anting metong amalabong at tanaman, meragul ka at mesikan, ampon mitas, at meging metong kang dalaga. Masanting yaw ubog ing salo mo, at makabaka buwak, dapot lubas ka. Inyang pasibayo kong linabas ka rin, apansinan ko, hindi natang naing oras, asukat na kang malsinta. Binalot king kanakong imalan, ing lubas mong katawan, at pengako kong luguranda ka. Kasalda ka at meging kanako ka, nga naning Ginong Diyos. Kay ba't na nito, kinangwa kong danum at inos ko ing kadayang at yuke ka, kiskusan kong larong olibo ing balat mo. Pepay malananda ka, kingimalan abinurdahan. Dininanda kang sapatos, amegawa king pekas masanting diling balat. At dininan aptas king buntok, amegawa king mapinong linen. At metong nga balabal, amegawa king seda. Pepasuluran da kang pulseras at kwintas. Dininanda kang singsing para king arong mo. At tingga para karing balugbog mo. At malagong korona para king buntok mo. Pela mo itiyanda ka, karing ginto ang pumpilak, at parating misusulo di malan alinen, at sedang binurdahan. Mengan ka king tinape, amegawa king pekamasanting arina, at atin kang pulot panilan, ampon larong olibo, ban pagkabiyayan mo. Alang kapara ing legwan mo, at meging metong kwang reyna. Mi bantog ka karing sablang bansa, uli na ning ganap mong legwan. Uli nga ko yung pepalaguke ka. Itiya yung sasabyanan ng Ginong Diyos. Dapat gawa mong puhunan ing legwan mo, at kabantugan, ban matutod ka king siping na ning ninumang lalaking lalapit ke ka. Dapat pakundanganan king kasunduan na gawa ko ke ka, inyang kayanakan ka. At kambe mo, gawa kong kasunduan, aman at giliking kapilan paman. Patawaran ko yung sablang kasalanan na depat mo. Dapot, mula kalingwan deti. At king dine mo, may man akwang ibuklat ingasbuk mo. Ing Ginong Diyos ay yayay salita. Amano ning Ginong. Lipat ning mimwa ka kanako, ngeni pamatulan mo ko. Ang Diyos yang talapagligtas ko, yaing ka akong panaligan, at tala na akong pitakutan pa. Diri na akong sikanan, yaing ka na akong kaligtasan. Nung makananong makaibiyatula, ing danong king mawo. Pasalamat kayo king Ginoo, maus kayo king kayang lagyo. Ibalitayo ka rin sablang bansaing dapat na, ipamalitayo, ban mi parangalan yang lagyo na. Dalit kayo king Ginoo, ulining mayap adepat na, pabustay niyong iting balita, miras ka rin sablang bansa, pabustay niyong ingbalang metong king Sion, kuli sakya at dalit, uling marangalya yung banal ng Diyos ng Israel at manok na nga niya busal ding kayang memalen. Hallelujah.
Batako kay kalang ibuklat o Ginoo, ban ka kulang akit ding makapagmulala ng katutuan ning kekang kautusan. Ing Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king maipabalita, agpangkang San Mateo. King panaw na ito, ding mapinan na pariseo, di napila kang Jesus, at burireng pakirakpan, king pamagsalita na. Ngarang mengutang kaya, ipaintulot na wari ning kay katamang batas, ing diborsyo ning meto nga lalaking asawa na, paulining isano pamang kasangkanan. Neki ba si Jesus, pawari basa ing antikaniting kasulatan. Kanitang kamumulan, ing migla lang, gawa na lang lalaki at babae. At nga nang sinabi, uliniting lalaki, lakwani tatang na timana. At makyabi aking kayang asawa. At ilang adwa maging metong nalamo. Inyay naladwa, nane metong nalamo. Ulinita, ing tao malyaring pikawan yan, ding pisan metong ng Diyos. Ding pariseo kitang dakaya, nung makanyan, bakit inutos ng Moises king ingmeto nga lalaki, bayo ne kawan niya ning asawa na, kailangan di na niya pang katunayan king pamikawanira. At kay ba't malyaran ning kawan yan? May kiba si Jesus, Moises, pepaintulot ng adiborsyo yu laring asawa yu, pauli na ning kesyasan yu buntok. Dapat makanyan kanitang minuna. Nyangin isasabihin ko kay kayo, nino maning midiborsyo king kayang asawa, samantalang iti, man migtaksil. At kay ba't may kesawa ya king aliwang babay, may kakasala yang pamakipangalugod. At yung lalaking makesawa king babaeng kewan yaning kayang asawa, may kakasala yang pamakipangalugod. Sinabi na ding alagad na kaya, nung makanyaning sukat tukyan tungkol ka ring asawa, masanting pa, ingay na makesawa. Pekiba ng Jesus, bala ng tao malyaring makatanggap king sinabi yu. Nanireta mong pagkaluba ng makanyan ng Diyos. Uling miyayaliwala rin kasangkanan ng bakit atin taong makesawa. Ating makesawa, uling katutubura, makesawa. At inamang makesawa, uling dingaliwa sa siriendong papakesawanan. At dingaliwa, la makesawa, alang-alang king pamag-ari ng Diyos. Itang malyaring tanggap kaniti, tanggapana. Ing mahip ng balita ni kakatamong kaligtasan. Mag-survey nga po tayo. Sino pong mga may asawa sa inyo? Yung mga may asawa. Taas lang ang kamay ng mga may asawa. Lahat ng mga may asawa. Yung mga binatang matanda tulad ko, pakitas ang kamay, mga binatang matatanda. Binatang matatanda. O talang magtasgamat ako mo. Aburisan magkasawa la pa siguro. Yung mga dalaga magpakailanman. Yung mga dalaga kabukod-bukod. Ayan. At siyempre, yung mga madre. Meron pong sa Kapampangan, merong kasabihan ba to? O mga tinuturing na o nilalarawan ng mga tao. Retang hausandang masaklo mata.
Normally, ginagamit po yan sa pagkain, yung masaklola mata. Yung kukunin ng lahat ng mga doon, pagkain. Tapos hindi man kakainin, nahayaan lang sa plato. Kuha ng lahat. O kaya order ng lahat. Order sa restaurant. Tapos, kandutan damo itang pengan, itang in-order da. Kaya nasisira yung pagkain. Tagalog ba yung masaklaw? Masaklaw ang mga mata. Parang sinasaklaw ang lahat siya. Gusto mapasa kanyang lahat. Samantalang di naman niya kayang lahat. Katiting lang ang ako minsan di man magagalaw yung iba niyang kinuwang pagkain. At sa ating pong buhay, pwede rin tayong maging masaklaw sa larangan ng pagpili sa estado ng ating buhay. Kasi ano nga ba naman ang mga estado sa ating buhay kundi itong binanggit ng Panginoon? Isa lang yung pag-aasawa sa estado ng buhay. Kung ito yung pipiliin mo, then kailangan kalimutan mo na ibang pinipili. Pag nakisawa ka na, huwag ka nang magbuhay binata, magbuhay dalaga. Dahil iniwanan mo na yon, pinili mo na yan. O kaya naman, pag binata ka, huwag kang parang binata nga, pero mayroon namang kinakasama. O dalaga, pero may sinasamahang hindi namang kasal. Anong estado mo nun? Single? Gayong meron kang kasama. Siyempre po, dito nabanggit ng Panginoon, yung mga talagang by nature, hindi sila pwede mag-asawa. Tulad ng mga special children, yung mga may Down syndrome. Hindi ko alam kung mayroon ng kinasal na ganyan. Pero normally, parang wala silang capacity para sa married life. Dahil sa kanilang likas na kalagayan. At dito, sabi ng Panginoon, yung mga mayroon din nag-aasawa kasi sinadya nga silang di papag-asawahan ng tao. Siguro ito yung mga broken-hearted. Dahil nasaktan, nabigo. Kaya ayaw na nilang pasukan pa ang buhay may asawa dahil king kapampangan may paltuslo. Kaya yan, ayaw na nila so yung pwede nyo nang pagpiliin. At siyempre, yung panghuli na sinabi ng Panginoon na pwedeng pilihin ay yung hindi na mag-aasawa. Tatalikuran ng pag-aasawa para lang manatiling single at ang buhay ay iahandog para sa kaharian ng Diyos. At para sa atin po, para sa amin, iyon ang pinili naming mga pari at mga madre na sinadya naming di mag-asawa para ang aming buong buhay ay nakatuon sa kaharian ng Diyos. Kaya ito po yung pagpipiliin natin. Ang kailangan lang talaga kung anong pinili natin, doon tayo. Practical lang yan. Bagamat mayroon pong kasabihan, the grass is always greener on the other side of the fence. Ang mahirap, pag nag-asawa, mas maganda pala yung binata. Ganyan. Dalaga na lang sana ako. Nung namang pag binata naman dalaga, ba't kaya hindi ako nag-asawa? Parang sasaya ng mga may pamilya, may mga anak. The grass is always greener at the other side of the fence. Amen. At kami naman mga pare, pinili ng pagkapare, tapos iiwanan ng pagkapare kasi na-in-love sa babae, o kaya madre, na-in-love sa lalaki. Greener, nakita yung parang greener grass, yung pag-aasawa. Pero pakikinggan ang istorya ng bawat isa, baka kung mayroon din pagsisisi, buti pa hindi ko na iniwanan ng aking pagkapare, pagkamadre. Ganito pala yung buhay may asawa. Yung mga may asawa bumubulong din. Buti na lang nagmadre na lang ako, nagpari na lang ako. Kahit anong piliin po natin, siguradong mayroon tayo laging sasabihin.
Kaya ang ano lang dito kung anong pinili, then yun lang ang panindigan. Yun ang sa buhay. Kasi kahit anumang piliin natin, meron silang kanya-kanya mga pagsubok, hirap at sakit. Mga trials and difficulty. Like it or not. Yung mga pagsubok sa buhay may asawa, pagsubok sa buhay binata, sa pagsubok sa buhay namin bilang mga lingkod ng Panginoon. At kahit po sa buhay may asawa, sa buhay may asawa, siyempre mamimili ka lang. Gusto mo sa lahat ang mga babae. Gusto mo sa lahat ang mga lalaki. Magugulo lang ang buhay pag ganun. Ang unang pagbasa po natin isang aral, parang binibigay na aral sa atin ni Prophet Ezekiel. Kasi pinapakita rito kung gaano katapat ang Diyos. Inilarawan ni Ezekiel dito na ang Israel ay parang dalaginding na iningatan, inilagaan ng Diyos. Dinamitan, inayusan, nilagyan ng mga pangpakikay, no? Yung pampaganda. Pero nang napaganda ng Diyos, itong parang sinta niya, naghanap pa ng ibang manliligaw itong Israel. Parang ganun po itong naging salawahan pa. Siya ang masaklawang mata. Hindi pa nakontento sa kay Yahweh, sa Diyos na kumalinga sa Kanya at nagpahalaga sa Kanya at nagmahal. So, ibig sabihin po yung sumamba siya ng iba't ibang mga Diyos pa. Pero ang Diyos, kahit gano'n ang ginawa nitong sininta niyang Israel, nanatili siyang tapat sa Kanya. Handang magpatawad at tanggapin muli. Ito po yung larawan ng Diyos na tapat. At sa atin, dapat ito rin ang ating tularan sa ating Diyos kung paano tayo manatili tapat sa ating mga pinili at estado sa buhay. Ang mamangka sa dalawang ilog ay magpapagulo lang sa ating buhay. Kaya hingin po natin sa Panginoon Diyos ang biyaya ng katatagan at tibay para kung ano man ang pinili nating estado, yan ay ating panindigan. At yan ang gamitin nating kasangkapan para paligayahin natin at bigyan ng kagalakan ang Diyos na lumikha sa atin. Kayo mga may asawa, give glory to the Lord, give glory to God sa pamagitan ng pagharap nyo ng buong pagmamahal, katapatan, katatagan sa pinasukan niyang buhay, ang buhay may asawa. Pag binata ka, yan ang harapin mo. Diyan ka magpakabanal. Diyan ka magpakasanto. Kaya nga mayroon pong blessed singleness. Siyempre po kaming mga parit, mga madre. Ito yung aming pinili. Kaya dapat ay bitawin ang iba. At ito yung sukat Tagalog, Kapampangan yata ay sukat. No? Kaya ito yung dapat naming bigyan ng pansin at pahalagaan at yakapin na buhay. Ang buhay na dapat ay laan sa karya ng Diyos. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pahinting mga kahilingan, tayong lahat na binibigyan ng mga pwedeng piliin sa estado ng buhay ang bawat sa atin. At ay malayang may binibigyan ng Diyos ng kalayaang mamili sa anumang gusto nating estado para doon natin siya paglingkuran at bigyan ng kaligayahan. Sabihin natin sa bawat panalangin, O Ginoo, pisan metongan mo kami king lugod, O Ginoo. Pisan meto mo kami king lugod,
Para king meto balayaning Diyos, sana apalaganap dala at asa ni king biera, dingaral ng Yesus, dikil king gusto at marangal apami biyabiyaning pamilya. Ipanalangin taking Ginoo. Para karing magsadyang kasal, manano na sanang pakibalwandang miyamasamas ing katungkulan dang tanggapan at iyagpang ing karelang pahintungol abye, king kaburyaning Diyos, panalangin taking Ginoo. Para karing pamilyang Kristiyana, sana manatili lang tapat king metong at metong, midamayan king tula at kasakitan, at mibiye-biye king pamisan metong at lugod. Ipanalangin taking Ginoo. Para kay katamong makatipon king pamagmasusing iti, sana ataguyod tala at apayiral, ding makakristyanong tuntunan at gawi king pamibiye-biye at ingatan ing dangalan ning pamilya, laban karing maling kaisipan. Ipanalangin taking Ginoo. Ngayon iadwanta mo mi sarili tang kapagnasan. Oy paming malugod, bigyan mo yung mi bayching kay kang anak, ban mi katawan tao, at mi pailalam king pamaningat Diyos at Maria. Maging uliran mi sanay nga limbawa ning banala pamilya ning Nazaret. Itiadon mi king lagyo ng Kristong ginumi. Manalangin kay pakamalang kapatad, baniting kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si Panglubos, mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo ting daon karinggamat mo, king ikapurit kaligay ning kayan lagyo, king kaya kataming kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, kabang mititipon kami, baniyang pang din kaya kami ngayon, manalig king kaya kang lugod, papagbanalan mo kaya sana, kapamilatan ng pamagkalup mong dake, ning biyem mo kaya kami. At kapamilitan din ngay Karistya, patawaran mo sana rin kaya kaming kasalanan. Itiadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuman tabi kaya kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tang. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang kanino ipap, Diyos king alangang lubos mayupaya.
Nilangan ming meto yato, akekang babayo at parangalan, kapamilataning kaluguran mong anak. Inya karampatan mo yung puryan dakat pasalamatan, ding balay na kekang binukod, ading banala parating kekang kayantabe. Ulinita kabeli sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kani malyalang katawan at daya, ng ginuming Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinwaning tinapit, kaya pasalamat siya kaya ka. Pira sinabinyan ay kaling kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga at kananya, tingin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, kaling kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Itiing kalis ning kana kong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para kaling sablang tao, banket ami patawaran daling kasalanan. Lapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mo yung pa, ing kamatay na pamanyubli na may biyan ng anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansa ng misulusulog, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban may ganap yung ilugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman di kapatad ming Pepay Nabon at maninay sabing miye, lala na di Gregorio, Lizel at Josepina, ading alapang mayang mo na biye, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaduluban mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga, ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad kimalmong kaburian, kikikabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kaya ipang mayupayang tatu,
kaguming banal Espiritu, pupurihan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahan tala pangabot sa bibok yung banal ng turu, nga tamang ining mangangas manalangin. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasopan ni kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang mananaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Cristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantianan kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Ing kapayapan yung ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Anti po may kakapatad, masyata mga impupugayang kapayapan. Kapayapan.
malugod at maganakat ang Ginoo, ing kordero ning Dios sa minalakok ing kasalanan ning yato. Nuan tamong makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ay matampang tanggap kaya ka. Dapat ikas miyay nga mano mo, pumayap na ako. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, samantalang babiyeme kaya kami, ing katawan at daya ning kaya kang anak, antabihan mo kaya sana, king kaya kang espiritu, bara ka nga parangalan, emo karing labimi, nanepa naman king pamibiyeme, baking makalub, king kaya kang kayarian, tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ting ginuman tabi kaya kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintutu, ing iba, amponing anak, amponing banal espiritu. May arining kapag masusyan tamo, may tanang luguran at suiwan ng Diyos ating kaparang tao. Salamat
King Diyos. Lakad po salamat, may oras, ilang araw, maraming salamat.